This is Jillian. Funny vibes! Ha! Ha! Hey! Summer about you. Sabay tayo. 1, 2, 3. Ha! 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 Hey! Hi guys! Kumusta po ang lahat? Sa tagal ng panahon ngayon lang kami ulit nagsama. Diba? Mag-vlog. Busy lang po mag-aral. Si Ate Jillian. So ngayon wala na silang pasok. Ngayon mag-unbox po tayo ngayon. Ito. Oh, yun nga. Lomo card ang tawag. Yan yung ito. Pang ano to? Blackpink ba to? Yes. Oh, titingnan natin kung maganda siya. Tapos may kasamang binder ko. May kasama. Kasi check po, natin guys. I-unbox Mami, natin kung kasi maganda. Kung sulit ang order niya. Kasi po, Mami, pag walang binder, masisira po agad lomo ko. Ay, ganun. Yun nga guys, yan yung request ng daddy niya. Gawa ng very good siya. Nakipag-deal siya sa daddy niya. Sabi niya, Daddy, kung ako nasa top, nasa line-up, 9 lahat yung grades mo, ganun. Tapos nasa top. Pero hindi pa guys nakukuha yung card. Pero may ganda. Oh, very good. And sabi niya, order daw siya ng lomo card. Maopo, nakipag-deal siya. Ayun nga. Very good nga, kaya siya pinag-order. In-order siya ng daddy niya. So guys, keep watching. Let's open. Can I open it now? I-open na natin na check natin kung gaano maganda yung in-order ni ate. Yeah. Mga fans dyan ng Blackpink. Ito si ate. Die hard din yan sa Blackpink. Gusto niya yung mga Alam niyo guys, yun mas paborito ko yun. First paborito ko si Rosé. Second si Jenny. Third si I don't know. Si Lisa third or si Cheese. dito natin yan. Yung mga hands niya. This is my favorite. You know guys, I've been waiting to open this. Even in the night, I asked, Mommy, can I open the logo card? And Kahapon pa ito pinapa-open niya kaso pagod niya kami. Siyempre, nag-celebrate pa ng recognition mo, diba? Kaya, at saka nag-S. Right there. Wow! ay, butterfly yung binder. Parang album. Album, ito yung album. Sorry, nag-alarm. Wow! Ito na, ito pala, wait po. Ito pala yon yung sinasabi ng Opo. lomo card. Ayan, tatlo. BTS yan. Parang Blackpink, ayan. Ayun. Ayan. No, La Lisa. Ano ba naman? La Lisa. The Day. Ano? The Day Solo. Ito naman, Rose, Lisa, Jisoo. Tama ba? Jenny. Ito po. Oh, I think it's the same. Oh no. I got the wrong order. It's the same. Ito nga lang, i-open natin ang order. Wow, ito yung ano. Ayun. It's 160. Parang photo album nga siya. Tapos, it's the perfect. Opo, ilalagay mo dito. Wow. Wow. Yun, madami na. Yan, tapos may ganun. Can we open it? Sige, open. Open mo na, open. Borrow mo lang muna po si Abby. Nawak lang po niya. Hold mo muna. Sige na, sila. Let's go na. I want to start with this. Help kita. Okay, thank you. Tapos ilalagay natin dyan sa heart. Yung style niya guys, parang paksyon siguro. Ito kasi La Lisa. The Day. Solo. Oh guys, look! Wait lang na bebe. Okay na ito muna, okay? Oh! Ito nga guys, sa isang box, 55 pieces na wow, ang dami! Mga picture nila. Tama ba? Card. Picture card? Yeah? Ano ba? Lalo mo card. Oo, parang mga picture. And then, ilalagay sa binder. Naka-album nila para hindi siya yan, dito. Ganyan. Halika dito. Halika. Yun, ilalagay natin siya dito. Atin pa natin si
Oh no, Jenny's crying here. Jenny's crying. What is your fan, mommy, of the Blackpink? Ay, wala po. Eto, mommy, busy ako. Busy ako maging vlogger at saka digital. Wala akong hilig sa ano. Wala akong hilig makipag. Tomboy silang Blackpink. Okay. Then narinig ko sila na ano, sikat na sikat talaga yung Blackpink at saka may isa sa yung BTS naman kasi boy yan boy. Wow. Ito yung flower, oh. Yes. What's the difference about flowers and flowers? Flowers, marami. No. The song flower. May pagkakaiba yung song. May flowers. Yung flowers kay Jesus. Eh, yung flower, I can buy myself flower, ganon? Tapos yung flower. I can buy my own flower. Oh. Pinapakita ko lang sa kanila yung I'm sorry. I misunderstood. Oo, parang nakikita nila. Oh, I love this one. They're so cute. Ito, sino to? Sino tong ganyan? Jesus. Ayun! Maganda siya. Ito yung trip ko, guys. Ito yung trip ko. Ang ganda nila. Later. Marami pa, oh. Cute! Ang gaganda nila, guys. Tapos good quality pa. 55 pieces. 475 pesos, guys. Ang gaganda nila, guys. I love the beauty of Korean. Like Blackpink. Mommy, watch Korean sa everyday. Mommy, magigan lang talaga yung mahilig. Pag mga ganitong generation talaga, mahilig talaga. Pero may ganito rin sa aking edad. Yun, mahilig sa ano. Kataw lang talaga na, I'm a busy. Kaya, yun. Busy. Inaano ko lang siya. Ano ba tawag dito? Yung pinagbibigyan ko na lang siya ng gusto. Ayun. Yan na lang guys niya. Tapos yun yung ituman. Parang ituman. Oh, this is cute. Like she's a bag. She's like a bag. Ayan guys, yan lang tayo.
like that.